Mang, may nagpadala sa atin ng pagkain. Dami nito. Ito na, Mang. Wow, ang dami nito pang. Saan galing to? Galing sa Davis Ultimate Burger. Oh, ang ganda nito pang. Hold on, Mang. Yan. Oh. Wow. Open natin, isa-isa. Okay. Ito yung unahin nating buksan, Mang. Ito yung, uy, happy birthday ito ah. Ito ata yung Birthday burger. birthday burger. Davis Ultimate Birthday Burger. Wow. Mukhang malaki itong burger ah. Tingnan na natin. Oh, Uy, nabali mo. Yeah, lagay yung sa skillet no. Here we go, open natin. Oops. Mayroon pa palang ko ano. Instruction. Fun facts. I love you, hello, please. wow. Ang laki nito pang. Hala, nangingi kadako. Yan. Susi, itong ipagawas ha. Sige. Sus, Wow. grabe, ang laki nito mga studio. Laki pa ng kamay ko. Yes. Sarap siguro nito. Tingnan natin to. Wow, daming cheese. Oo. Meron ding bacon. Ilagay natin dito sa gilid. Ito mayroong original single. Pag Burger. Valentine's Day talaga to. Original double. Mayroon ding original single bacon. Original single bacon pa din to. Ang dami nito pa. Ang dami eh. Grabe to. Original single. Ito pareha eh. Dalawa pala to man. Dalawang original single oh. Tapos ito yung mga best seller nila. Mayroong price dito. Ito potato. Potato. Ang dami pa. Ito price din. Tapos milk tea. Ito din oh. Milk tea Apat to. yung milk tea. Ah. Meron pa pa. Oh. Iba't ibang flavor yung kuan. Mayroong sauce. Ito yung Cajun sauce. Saka ano to? Meron pa. Ano kaya to, Mang? Tingnan natin mamaya kung anong laman ito. Ito yung straw. So, wala na So, siyang wala na. laman. So ganyan po. Ayan na to. Ito po yung lahat ng laman ng burger bouquet. Yes. Dami. Kainin na natin to. Ini natin to mga studio. Samahan nyo kami. Ito na po lahat mga ka-studio yung pinadala sa atin ng mga pagkain ng Davis Ultimate Burger. Ito na po ay combination ng burger bouquet at saka yung Happy birthday Birthday burger. Sobrang laki oh. Nakikita nyo mga ka-studio. Mayroon tayo ditong ito, single original burger. Yes po. Meron ditong single original With burger bacon. with bacon. Ito bang? Ito yung double original burger nila. Wow. Meron grabe. ditong cheesy fries. Mayroon din ditong fries with Cajun sauce. Cajun sauce to? At saka potato, Potato. wedge. At meron ding milk tea, 5 milk tea po. Maraming salamat po Sir JP and Ma'am Maymay sa pagpadala po itong mga pagkain nito. Sobrang dami po nito, Ma'am. Tsaka ito palang Ultimate Davis Burger mga ka-studio ay na-picture din po sila sa GMA7 Regional TV po. Dahil po sa sobrang laki po ng mga burger nila, sobrang sarap din daw. Tapos kuan daw ba yung story behind ba
Yung story behind ito po na para pang Valentine's Day po talaga. Dahil si Sir JP po na gumawa nitong burger po, sinusurprise niya palagi yung misis niya pa na isang chef nurse no na Chief nurse. oh Diyan na? Chief ba? Chief na pala. Chief nurse po yung misis niya si Ma'am Maymay po. Kaya po nagawa itong Dabis Ultimate Burger no. Yes po. Nag-start po sila accidentally lang po nung kagitnaan po ng pandemic po. Yan po lagi pong dinadalhan ni Sir JP po yung asawa niya sa ospital po. At naisipan niya po yung burger dahil paborito po ni Sir yung burger po. Tapos yung Dabi naman dahil yung sa tawagan nila no Yes po, yung endearment po nila endearment is nila is- Lovey Dubby. Opo. Yan. Kaya naging Dabis Ultimate Burger. Yes. Mayroon din pa silang mayroon silang store na located po sa Mandawi City. At nagde-deliver po sila within Metro Cebu. Yes, So, anywhere. please check out nyo po yung page nila po, Dabis Ultimate, Ultimate Burger. Burger. Wow, nandoon na po lahat ng details, lahat ng pricing po, makikita nyo po doon mga studio. At maganda po to siya sa paparating po na Valentine's Day. Kung gusto nyo po i-surprise yung mga GF or BF nyo or ang buong pamilya po. Yes. So, ayan mga ka-studio. Once again po, magpapasalamat ulit kami sa Damis Ultimate Burger at kay Sir JP and Ma'am Maymay. Yes po, maraming salamat po sa inyo sa pagpapadala po sa amin ng mga pagkain na ito. Po, matitikman na po natin po ang nag-viral po na burger ng Cebu. Yes. So, ayan, pray muna tayo, Ma'am. Bless us, O Lord, and this day gifts that you're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Ayan, excited na din kaming tumikim. Kasi first time din namin matikman itong mga pagkain nila mga ka-studio. Yes. Saan tayo magsisimula? Dito. Sa taas. Hatiin lang po namin to. Kasi sigurado namang mahirap talaga ito ubusin mga ka-studio. Sobrang dami. Dito ko hatiin mo. Yan. Yung store po nila is located po beside UV Golias po sa may Mandawi po. Maubos kaya pa. Laki. Ito po yung double original burger nila. Grabe. Sa iyo, Ma'am. Tikman na po natin. Tayo magsisimula. It's 8 po. Ang sarap ng patty nila. Beefy talaga, no? Yung ginamit na beef dito is imported beef po. Kaya siguro masarap ang. Hindi, tadaan. Umit Ma'am. Pero hindi tayo Dito, mabulunan. mabulunan na eh. Thank you, Ma'am. Okay. Ito po, milk tea na pinadala po nila. Yan. Yan. Yung burger nila mga studio, masabi ko lang pang international po yung kung ano. Ang sarap ng dating ba. Tapos yung patty nila, hindi siya nakakaumay. First time talaga namin itong matikman yung mga burger nila ba. Yes po. Sa mga gustong mag-order po, i-visit nyo lang po yung page ng Dabis Ultimate Burger po. Andun po lahat ng mga combo meals, kuan nila mga menus ba, nandun po lahat po at saka meron ng mga prices po. Ang butin po ng may-ari kasi halos lahat po ng mga staff nila ay mga PWD, no? Yun po. So tumutulong po sila po para matulungan sila at magkaroon po ng mga trabaho ba. So talagang mabuti po yung kauluban ng may-ari ba. Yes, mga 90% po ng Team Dabi Crew Opo. po ay mga PWD po. Opo. Grabe. Napaaga po yung Valentine's namin. Valentine's date.
French fries lang. Mm. Ang sarap na french fries nila. Yes po. Yung best seller po nila is ito pong kuan, birthday burger at saka yung kuan, bouquet burger. Oh, ano yun pa? Ultimate bouquet burger. Mm. Dito tayo. Sige, kain natin to. Mm. Kukunin ko to mga studio para makita nyo po ba. Yan. Maruganin ako maglisod kayo. Yan. Lagyan lang ng ganito para hindi Diba? masira yung design nila. Oh. Yan. Ang daming bacon, ang daming cheese. Hiwa ko dito mga studio para tikman ko natin. Grabe ito ma. Ilang tao kayang maubos mo? Parang mga 6 to kuan na pang 10. Mm. Lucky. Tsaka ang daming laman pa oh. Mm. Here we go. Ano pang lumikit? Wow! Nakita niyo yan, oh. Ang laki niyan Sobrang pang. sarap ito. Ang daming kuhan mo ba? Ang dami pong laman sa loob. Hatiin natin to. Sige, ang laki kasi. Paano ba to? Mahirap na, itiin to, ma'am. Sa akin na lang to. Sige. O, sa'yo na lang to. Yan, oh. Grabe, sobrang laki po. Oh. Mm. Grabe, sobrang solid po ng burger nila. Dito naman ako mga kastudyo. Yung maliit lang mang. Sa'yo to bang. Sige pang. Kasi sobrang laki po. Oh. Kasi hindi mo kaya yan. Wow. Wow, grabe ito mang. Talagang mag-enjoy talaga yung mga mag-order nito ba. Yes po. Yes po. Panalo, ang sarap. Yung patty nila pang. Sinja pa sa langaw po. Grabe, sobrang busog sa pagmamahal si Mama Limay nito pang. Grabe, oh. Yung details po pala nila, ilalagay po namin sa description po. Pati yung ipipage nila na link po para pag-click nyo, automatic po punta na po kayo doon sa ipipage po nila. Maraming salamat po, Davis Ultimate Burger. Maraming salamat po. Para sa akin po, masabi ko po, sobrang sarap po ng patty nyo. Tsaka yung sauce ba sa ilalim. Kaya, first time ko makatikim ng burger na ganito kasarap po. Yes. Pang international talaga yung datingan niya ba. Kasi dami ko nang nakain na burger. Ito yung the best yung patty talaga. Hindi siya nakakaumay. Kasi itong patty kasi ito kadalasan yung nakakabusog ba dahil maumay ka ba. Pero itong sa inyo po grabe, masarap talaga siya. Sabi nila po na galing international talaga yung beef nila. No? Imported. Imported daw ba yung beef nila kaya kitang-kita naman sa lasang-lasa po talagang panalo po talaga. Tsaka yung buns po nila is freshly baked po. Sila po talaga yung gumagawa. Grabe, ang dami. Ito lang. Ito pang.
Hindi namin kaya ubusin to sa sobrang dami. So at least natikman po namin yung ito, malaki. Tsaka yung double nila na patty. Yes. Kasi itong dalawa, Same single lang. patty lang. Oh. Yung isa naman, mayroon lang Nandito na bacon. lahat. Mm. Pero dito sa Ultimate, nandito na lahat, pati yung bacon, cheese. Yes. Pinapawisan ako. Mm. Dito kami ngayon kumain sa labas. Sobrang init ngayon dito. Kaya pasensya na po kung pinagpawisan po kami. Sa mga gusto pong mag-order po, i-PM nyo lang po yung FB page ng ng Dabi's Ultimate Burger po. Opa. At saka ilalagay din po namin dito yung number nila at saka telephone number po. Cellphone number at telephone number para matawagan nyo po at maka-order po kayo. Mm. Lapit mo yung kuhan na gano'n. Daghan kay langaw. Itong price man ko tikman mo. Asan yung kutsara? Ako, ano pa? Bigyan kita. Para Ano matikman ilagay? natin. Tikman natin mo. Diyan na lang pa. Lagay ko lang dito. Ayan. Sinsya na po sa langaw. Sarap Gusto din ko no? siya. Hmm? Gusto ko siya pang. Sarap siya no? Mayroon siyang ginaling. Siya no? Grind pork. Ground. Mm. Ang sarap niya. Mm. Hanggang dito lang po kami mga studio. Nagpapasalamat po talaga kami sa Dabi's Ultimate Burger po sa pagpadala nila nito mga pagkain po na nasa harapan po namin. Sa lahat po ng crew at sa owner po mismo. Maraming salamat po. Highly recommended po yung mga pagkain na pinadala nyo sa amin. Talagang nag-enjoy po kami. Busog na busog kami. Hindi lang talaga kayang maubos sa sobrang dami po. Yes. Pero hindi namin to itatapon kasi yun nga, para sa pamilya din po namin to. Maraming salamat po talaga. Huwag po natin kalimutan po na puntahan po kanilang FB page, Dabi's Ultimate Burger. Please like po para updated po kayo kung mayroon silang mga bagong products at maka-order kayo agad. Yes O po. lalong-lalo na sa paparating na Valentine's Valentine's Day. Kung gusto niyo pong mag-dine-in din po, pwede kayong pumunta sa resto po nila. Yung restaurant nila located po sa Mandawi po. Yes po. Sa specific location po, punta lang po kayo sa FB page po nila Yes. para mahanap niyo po agad. So hanggang dito lang po kami once again. Maraming salamat po. So bye for now and order na po kayo sa Dabi's Ultimate Burger. Bye-bye!